gawain kanan isang ganitong gawain pero salamat tayo Yan. Dito ka tayo, Liga. Liga. Liga dito ka tayo. Liga dito. Hello guys, hello sa ating mga viewers in the house. Yan pa rin. Hello guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. Hello po sa ating 7 viewers. Ayan. Kumusta kaya ang ating signal? Try po natin yung ating signal guys. Check, check. Hello po, magandang tanghali. Ay, buksan natin, buksan. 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 Diyan, sige, ka lang. Diyan, diyan. Live po tayo dito sa Airloid Food Park. Yan. Dinggo ho. Dinggo. Ha? Dinggo. Ah, Dinggo. Django. Oh, dinggo. Load. Ano siya? Load. May load nga ni. Wala tayong load. Loading tayo guys. Hello guys, please comment kung kumusta yung ating signal. Saan saya? Ang guys, sponsor ni Oragon Honey at chocolate. Ayan, kumusta kaya ang signal natin? Medyo mahina yung signal natin guys. Ano kaya? Okay lang po ba yung signal namin? Yan. Please comment na lang po kung kumusta yung ating signal. Yan guys. Anong sarap yan? Ito pa, chocolate oh. Yan guys, tingnan nyo to. Galing to kaya yan oh. Oragon Honey. Yung chocolate. Sarap. Sarap. Oh. Pa. Nga. Pasensya na po, medyo na rin yung kasama kanina. Gawa na may tinatapos ko tayo video. Medyo na rin po ako, kaya umabot po ako ngayon. Ko na na. Abo mo na? Dahil mo, ano yan? Shout out sa mga viewers si J.R. Habi. Hello po. Oragon Honey. Ang dami. 9 viewers. Ating 9 viewers in the house. Dua-dua pati. Yan, tumawa ko na. Maraming salamat po pala sa mga talagang Hello po sa ating viewers. Hello. Good afternoon. Live with Padi Padi. Here. Diyan naman. Ice cream ka pa. Yan, kakain kami dito guys sa Airloid Food Park, Tigaon, Camarines Sur. So yung mga gustong pumasyal dito sa Airloid Food Park sa Tigaon. So yan, nandito po yan sa barangay Talahungon yata to. Airloid Food Park, Tigaon. So napakaganda po ng place nila. Salamat po Ma'am Irene Saba sa napakagandang accommodation dito ng iyong mga mababait na crew sa Airloid Food Park. Yan, meron din sila ditong ice cream at napakasarap ng pansit at ng mga ulam dito. Sako naman eh. Sako naman. Yan, hello po sa ating 8 viewers in the house. Yan, live tayo with Padi Padi at Airloid Food Park. Hello, hello. Yan yung mga comments natin. Ang dami na.
So magandang gabi po, tanghali po. Halika dito, Django. Tingnan mo to. Django, halika. Halika, may sasabihin ako sa'yo. Go. Dito. Go. Halika dito. Go. Malagay mo yung mas mo go. Tapos ibigay ko sa'yo itong chocolate. Diyan, sit ka lang. Saan ka punta? Tuloy. Sige, punta ka doon. Go, dito ka. Buka dito. Babalatan ko itong chocolate sa'yo. Babay. Yan guys, hello po sa ating viewers in the house. Tay, halika tay. Tay, halika. Ibigay ko sa iyo. Ibigay ko sa iyo. Ay, Nel, halika Nel. Ito ka, upo ka dito. Ibigay ko sa iyo. Upo ka dito. Halika dito ka tayo. O, dito ka lang tayo. Ka lang dito, halika. Halika dito. Ay, ibigay ko sa iyo. Ito dito. Ito, tama to. Oh, ganda oh. Talungin kita. Hep! Nagulo ka na. Yan guys, si Katay. Kanina, napatay sana. Buti na ito sa iyo pa to. Yan, chocolate. Yan, tabi ko dito ni Katay. Yan, si Katay. Ito po yung bunso. Anong kinain mo kanina? Fried chicken? Fried chicken? Yan, naglalaro sila. So, busy guys dito sa Air Lloyd. Naglalaro sila. Yan, basahin natin yung mga comments ng ating mga viewers. Yan. Hello, pinsana, John Michael Toledo. Magandang tanghali sa iyo. Hi po, kumusta saya? Ang saya ng mga bata. Opo, Ma'am Elisa, ang saya po nila. Hi, padi-padi, sabi ni Ma'am Elisa Borbe. Sabi naman ni Ma'am Teresita, Betonta, mahina signal na wala, sir. So yan, hello po Ma'am Teresita. So sabi naman ni Neverba Ramos, hello po, have a wonderful day, Sir J.R. Habi. Ingat kayong lahat dyan. Hello po Ma'am Neverba Ramos, magandang tanghali po dyan sa lugar nyo. Yan po. Sabi po ng Edisa Borbe, kakatuwa ang mga bata. Ano na? Dito ka. Hilingon mo na yung maray. Hilingon mo na eh. Hindi. Yan, hello po sa ating 10 viewers. Yan, inopen ko po yung live ko ngayon kasi po para po makadagdag po sa ating watch hours. So yan guys, sana ay masuportahan nyo yung aking channel sa watch hours upang po tayo ay ma-monetize. Yan guys. So inopen ko tong aking live kasi po maya-maya ay mag-end na si Uragon Honey. Mag-end na siya ng kanyang live. So ito na po yung ating papatuloy na live sa mga bata. So habang binabasa lang ni DJ TV yung mga comments sa ating unang live. So yan guys, sana masuportahan nyo yung aking channel sa watch hours para po tayo ay ma-hit na natin yung 4,000 watch hours. Yan, salamat po sa inyong support. Yan, hello po sa ating 10 viewers in the house at sa ating 12 thumbs up. Tay, dito ka tay. Yes, Katay, tingnan nyo guys. Oh. Na-amaze siya sa lugar. Ano? Amaze na amaze sila sa lugar natin dito guys. Sa Air Lloyd Food Park. Django! Yan, magbasa tayo comment guys. Magbasa tayo ng comment. Hello sa ating 11 viewers. So again guys, sana po matulungan nyo yung ating channel sa ating watch hours. Kasi po
yun po ang ating tinatarget ngayon. Sana po ma-hit natin yung watch hours bago tapos yung taon upang po ma-monetize po yung ating channel. So at marami tayong matulungan dito sa ating lugar. So yan. Sana po ay ma-support nyo. Yung mga hindi nyo pa po na napanood na mga videos natin. So sana po ay mapanood nyo. So, ang ingay ni Padi-Padi. So, yan. Sana tayo. Sabi ng Medisa, hi po, kumusta? Ang saya-saya ng mga bata. Opo, ang saya-saya talaga nila. Hi, Padi-Padi. Sabi ng Medisa. Padi-Padi! Hi daw, sabi ng Medisa. Hi. Hi ka daw, hi. Yan. Ano po siya, busy sila maglaro. Sabi ni Teresita, Betonta, mahina ang signal, wala sir. So okay na po siguro. Inayos na po natin yung ating connection. Have a wonderful day, Sir J.R. Habi. Ingat kayong lahat dyan. Okay, sabi po naman na ni Verba Ramos. Kakatuwa mga bata, ang saya nila pag nakakalabas. Oo nga po, kasi pangalawang pagkakataon po namin ito nila na pumunta dito sa labas sa isang restaurant para po sila ay may experience sila kung paano kumain sa labas. So napakaganda po sa pakiramdam na makita sila na yun, na-experience sila yung mga na-experience sa ibang tao. So yan guys. So sabi ni Stephanie ba, Tamsak host. Ayan, salamat po. Sabi ni, ayan, Sir Albert. Hello po, Sir Albert Apilado. Hello, sir. Good afternoon. Sabi ng Medisa, medyo mahina signal mo, kabayan. O nga po, kanina. So ngayon po, tinignan ko naman sa aking monitor, sa aking cellphone. Okay naman po. So, ayan. Maingay si Padi-Padi. Hello, Padi-Padi. Sabi ni Stephanie ba. Padi-Padi, sabi ni Stephanie ba, hi daw. Hello daw. Sabi mo. Hello daw, sabi ni. Sarunto ka man na tayo. Ay, may 10 viewers na. Shout out sa 10 viewers. Ay, hindi. Ha? Ay, hindi. Ay, nagda? Anong inom mo ta? Oh, pare. Oh, sino, pare. Yan. Mapapansin nyo guys, Anong inom mo ta? ang daming dose ng chocolate ni Padi-Padi ngayon. Nakadaming chocolate. Hyper guys. Wag mo masakit yan sa tainga nila. Wag palo dyan. So yan hello Siguro Kalbo. sa rin. Naka 5 na gayon. Din tulo ang nakakanya. Dumampa. Hindi ka na Pasultan niya mo ka. So yan, hello guys sa ating 13 viewers in the house. Shout out sa 13 viewers. Ilingan eh. Ngayon pa rin. Kapis ka baby. Inog ka na. Bye, Nick. Ano ba ka na kung nanti pa rin? Ay mo. Iyo. Utag daw. Oh. Sige, kinita ka din. Nag-iingin na naman. Yeah, shout out sa 14 viewers ni J.R. Abby. Lambanog! Kakarawa! Buko na arga. Oh. Oh. Demo. Kukulugan sa talinga, sa naka-headset. So, pasensya na po kung kayo ay tabingin sa ingay ni Padi-Padi. Padi mo. May nitira si Padi-Padi. Pero mabait si Padi-Padi. Bait yan. Ilingan. Kaya magbasa po tayo ng comments. Diling. Yan, sabi ni Ma'am Stephanie ba? Hello daw. Sabi mo hello. Hello din. Hello. Hello, hi. Hi. Bakla. Ay, ayun kami gina mo. Mega love. Shout out host. J.R. Habi. Sabi ni Ma'am Stephanie ba? So mahina pa rin daw. Pumunta na kayo. Ang saya ko talaga makita ang mga batang naawa ko sa kanila, sabi ni Ma'am Stephanie ba? So yan. Sabi naman ng Elisa Borbe,
Kakatuwa si Padi-Padi, bibo na bata. Liling na daw. Ayan, ang dami kasi nitong chocolate na nakain, guys. Yan, 3 siguro, 4 na. Hyper na hyper. Hyper siya. Kasi doon. Ayos sa kuya. Hindi mo nagpa. Sa'yo mo na, sa'yo mo na. So, ayan dito, guys. Oo, sa'yo mo na, sa'yo mo na. Sa'yo mo na. Sa'yo mo na. Sarap ng ice cream dito sa Airloid Food Park. Sayang ka. Yan, hello po sa ating 13 viewers in the house. Dahil ka magpahit sa magdagdag pang chocolate na gamot mo. Huwag sila na yung anak. Huwag. Roy, tabi. Pahugas mo tabi ko yan. Katay tama, ano na, chocolate ang kamot. Huwag sa gamot. Gusto mo pa? Huwag pa naman. Dahil pa nagkuha ng tulak mo. Dahil pa naglupos. Hugasan mo na tabi rin yung kamot, sir. Kaya nga kanan, kanan ko na ta, baga kung kanon pa. Baga na? Eh? Umisan ka pala. Ay. Hello guys! Ano ang chocolate na? Ito nga, dito. Nino. Apa? Apa? Tuko nga, tatawa na ka. Tukaw. Tuko na. Tukaw, tawang ka. Tuko na. Tigwa pa ko di. Tuko na. Tuko na. Nga. Nga. Siram. At saan ka lang gali? Kinuha mo lang yung chocolate. Yan guys, kinuha niya lang yung chocolate. Kung gusto mong manood, manood ka? Manood? Manood ka dito. So manood. Manoodin ko si Padi-Padi guys para hindi siya ma-boring. Yan o. Manoodin mo to. Sino yan? Hawa ko mo to. Sa balong na. Hello. Nalit na naman ako. Okay lang po yan. Nabukas si Pali-Pali sa ko. Wasi kamong ko. Di ba mga nagalilo? Yan. Thank you po. Ben, bago mo na. God bless. Sabi mo na sa palakay. Yan, sino yan? Sino yan? Roy. Si Roy. Sino yung katabi ni Roy? Roy Ann. Oh, ikaw ba kaya? Oh, nagko-color kayo? Ha? Color. Iwan. Sayang guys. Hello. Hello. Mana ba daw? Buling niya. Saan mo daw? Sa Indo yan? Ano na mas mo? Kita man lang. So kami lang dito guys ang nandito. Kaya Nag-uli. wala naman po ditong ibang Buyo. tao. Buyo. Exclusive po sa amin yung lugar ng Airloid. So nagpasalamat po kami. Kasi exclusive sa amin yung Airloid Food Park. Buyo. Buyo. Bunga. Talong. Along. Talong yan, talong. Ito kami ko sino na yan? Tingin ko. Yan ko dyan go. Iniubuto na lang. Kali dyan o. Nakalag na sa ice cream. Talong. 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 Kawa. So yan, si Kuya. Pagkakalaan. Kuya Roy. Roy Ann. Talong o. Talong. Siya pinapanood nila guys yung ano yung video nila doon sa Minuto o. pagchuchuto Minuto na. natin. Yan. Sino yung nagluluto? Minuto. Si Django yan? Ikaw? Ay mo ako. Ako. Minuto. Nagluluto siya. Kagana. So pinapanood namin guys yung pagluto namin. Nanonood siya ng video niya. Kakan. Opo. Kakan. Yan, nag-pray tayo dyan. Yung si Katay. Tamo kaka. Utot na. Luto na. Yan, kain kami ng tilapia doon. Nung huli naming punta doon. Sino? Sino yan? Si Padi. Padi yung ba? Padi mo man yan.
Oh, nagkis. Ayan. Masibaw! Oh, di ba? Yan yung ano natin, yung board, yung sulatan. Sulat tayo doon. So hello po sa ating 18 Yan mo na yan! viewers. Sugod ko, sugod! Gulay. So yan, sama ko. Yan. So yan po guys, kung napansin nyo, nag-live po ngayon si Uragonan, nag-live din po ako. So sana po masuportan nyo yung aking watch hours, kaya po ako nag-live. Yo! Kasi po, yung tinatarget po natin ay yung ating watch hours. So salamat po sa nag-tune in dito sa akin kasi po upang matulungan nyo ako sa watch Oh, hours. sumayaw! Bukaw! Nana! Kalbo! Bukaw! Si Kalbo! Bubabayo mo Kalbo ka pala dyan. Si Jonel nandyan, makikita mo si Jonel. Ginilaw! Doon ka na! Lalaw! Lalaw! Go! Buni! Dito na, Palbre! Palbre, ito ka, ano tayo? Masulat tayo dito, masulat. Masulat. Upo ka dito. Manghingi akong tubig. Tubig. Upo ka dito. Dadala tayo ng tubig. Upo ka dito. Si Roy. Yan, panoodin mo muna. Yan, si Jonel, guys. Si Jonel, guys, marunong na siyang pag sinasabihan ko siya kung anong gustong ipasabi sa kanya, napopronounce niya na. So, very good yung improvement kay Jonel, di ba? So, alam niyo na yung English ng dog. Ng dog. Alam niyo na English ng aso. So, yan. Ano yung English ng aso? Kung sabi mo kanina. Ay, salamat pare. Salamat. Ano ba? Dito ka na. Dito ka, pare. Dito ka na mag-inom mo. Dito ka dito. Baka matapunan yung ano din, yung cellphone. So yan, hello po guys sa ating 24 viewers. Salamat po sa pagtutok nyo. At yan, salamat po sa support nyo sa aking channel. Ano pinag-ibig? Okay. Kuno mo sa tubig. Sarong tubig. Go. Very good si Django. Nautosan na. Salamat Django. Yan. Ito na. Ito yung baso niya. Ibigay mo yung kay DJ. Ito na sa'yo. Yan o. Diyan. Upo ka dyan. Nauhaw guys. Yan o. Padi-padi kasi ang dami niyang nakain chocolate. Ano na? Sige, inom tayo. Sige, inom tayo ng tubig. So, yun yung lagi niyang expression, guys. Iinom siya. Sige, ako naman. Nakarami ka ng chocolate Wala akong baso pala. Sige, mamaya. Sige, inom ka lang. Hello po sa ating 26 viewers in the house. Yan po si DJ TV. Shout out kay DJ TV Official. Yan po ang ating poging kasamahan. Team Uragon. God bless po. Mega love shoutout po sa lahat ng ating viewers dyan, sa lahat ng viewers ni JR Happy. Pa-support po ng kanyang watch hours guys. Konti na lang po. Konti na lang. Andiyan, DJ, pwede mo rin send mo sa akin yung link. Wala nga kami. Ayaw pala. Okay lang. Okay lang. Sige, please support guys, DJ TV Official din. Kung hindi nyo pa na... Pwede mo naman siguro, nakapin mo naman, di ba? Pwede mo i-paste mo na lang dyan. Wala ka pa naman natin ibang kinakapin. May nakapin ka ba? Thank you. Konti na lang rin po sa akin, guys. DJ TV Official, shout out. Sana po ay mabisita niyo yung kanyang bahay. Nakapin po doon sa live niya. Ay, di ba kay Roy? Pwede. Dahil sa kay Roy na account, yun itong ipasa mo hindi. Hindi, man ako. Gamit. At yan na, malangan. Ay, ko yan. Ako na. Yan guys, uminom kami ng tubig. Pagbigyan ko na to. Ay ka naman. Sige. Ano yung ginagawa namin? Tingnan nyo yung ginagawa namin. Ano yung ininom natin? Ako na. Op! Sarap ng tubig. Hindi naman yung paday. Ay, nabila paday. So yan, mahilig lang siya guys magbiro kasi lagi niya nakikita doon sa mga barkada doon sa labas. So pinagsasabihan din namin to na masama yon ha. Hindi ka inom ng ano ha. Bawal yon. Ha? Bawal. Pulis. So bawal ang bata uminom ng alcohol. Tubig, pwedeng inom tubig ha. Pwede ang tubig. Yan.
Yan, kinokorek namin sila guys sa bahay nila kasi talagang tinitrain namin yung mga bata na ano, Coke. Ay, maging Coke. dependent sa kanilang mga sarili. Coke, gusto mo pa Coke? Coke, mamaya. Bili tayong Coke. Turon. Si Roy. Oh. Yan, magbabasa tayo ng comment mamaya. Yan. Dahil mo lang nainom. Pa. Hindi pa? Okay lang? Ano, nood ka muna ng, nagsulat baga tayo. Ay. Sa bahay niyo. Huli ng babayaw. Nagsulat tayo doon sa, bahay, sarong. Araw. Yan, magasulat ka doon. Yan, basahin natin yung mga ating mga comment. Ay. Araw. Basahin natin guys yung ating napakarami ng comment. So, Stephanie ba? Magandang hapon. Araw. Ma'am Idisa Borbe, magandang hapon po. Sir Albert Apilado, si Sir DJ na lang ang hindi nag-live dyan kasama mga magkapatid. Opo, kaming dalawa lang po ni Oragon Honey nag-live kasi po naki-live din po ako, nakiusap po kay Oragon Honey kasi po para po masuportahan po yung Halika dito, Palberi! Palberi, ako na, yan na. Sige, abot mo. Sige. Katay, halika dito. Nakiusap po tayo kay Oragon Honey na mag-live po ako ngayon dahil nga po sa ating watch hours. So yung mga hindi nyo pa po na papanood kong mga video guys, please paki-play po para po madagdagan po yung ating watch hours. Kasi po yun na lang po yung ating hinihintay para po tayo ay ma-monetize. Mami Stephanie ba? Mega love shout out. Oragon Honey. Michelle Tuhon. Hi po. Ma'am Michelle, magandang tanghali. Hindi na sila nahihiya. Bakit papaano na ang saya na nila? Maraming salamat sa inyo, co-host JR Habi at Oragon Honey. Yan, sabi niya Miss Stephanie ba? Oo nga po, medyo marami na po yung pinagbago nila sa kanilang pakikipag-socialize. Hindi na po sila mahihain. Napansin niyo si Django? Yan, nandiyan na si Django. Nasa si Django. Yan o. Hindi na nahihiya si Django. At least guys, yung mga bata, na-experience nila yung paglabas, kumain, paano ba kumain sa labas. Yan. At least, isa to sa mga nakaka-develop ng kanilang mga behavior, character. Yung mga ma-experience sila. Sana nga, kung pwede pa sila makapunta sa Naga, sa syudad. So ngayon kasi hindi pa pwedeng pumasok sa Naga City. So dito lang kami sa aming barangay. Yan. Salamat po Ma'am Stephanie ba sa support. Yan, Ma'am Edisa Borbe. Sana mahanap na nila ang kanilang mga tatay. O nga po, yan po ang ginagawa namin ng paraan. Abangan nyo po. Kasi po ongoing po ang aming paghahanap sa mga magulang ng mga batang ito. Palagi ko inaabangan ang vlog ng mga bata, sabi namin dito sa Borbe. Sabi naman ni Evelyn Bartolome, kumusta po kayo, kuya? Kompleto po ba ang magkakapatid? Salamat po at nailabas nyo sila. Ingat po kayo watching from Paranaque. Si Rolly lang po yung wala kasi po meron siyang ginagawa. Mayroon siyang pinasukang trabaho. Hindi po siya nakapaalam sa kanyang amo at may ginagawa. So, ang ginawa na lang po ni Oragon Honey, inawanan po namin siya doon ng tanghalian. Yung nagluto kami, maaga po kami doon sa kanila kanina. Actually, 7 a.m. Nandun na po kami, 7:30, nandun na kami. At pinaglutuan po namin sila ng breakfast kanina. Tapos, habang nagluluto ng breakfast, nag-tutor din po tayo sa kanila kanina. Abangan nyo, i-upload namin na baka bukas o mamayang gabi. Pag na-edit ko po agad yung ating video, i-upload ko po agad yon. At yan, si Rolly okay naman na mayroon siya doon pagkain. As i-take out namin nung kinain namin dito ng chicken, tapos yung napakasarap ng pansit dito, pansit gisado sa Airloid Food Park. So i-take out din namin si Rolly para ma-experience niya din yung kinain ng mga treta. Hindi mo na load me. Ika na, i-operate na pareho. Nakadata yan. Sige na, operate na. Nakadata yan. Hindi na hotspot. Diyan, sige na. So yan, hello po sa ating 23 viewers in the house. Magandang tanghali.
Ito naman po, sabi po ni Mrs. Uragon Hane, yan, Ate Karen. Shout out, Jer Habi. Madaldal si Padi-Padi. Oo nga po, Ate Karen, kasi ilang chocolate yan, oh, ilang chocolate yung naubos niya, yan, oh, mga balat. So, daming chocolate na naubos ni Padi-Padi. So, sana hindi to mag tumbling dito. Kaya babantayan na lang namin. Sabi ni Ma'am Josita Poral, hello Jer Habi, thanks sa binanding nyo naman mga bata. God bless you all. Sabi ni Ma'am Josita. Hello po Ma'am Josita. Sabi na rin sa mall, yung mga may rides, mas lalong masaya mga bata. Oo nga po talaga, yun sa mga viewers natin. Gustong-gusto po ni Uragon Hane na ipasyal yung mga bata, lalong-lalo na sa sana. So ngayon po kasi ingat-ingat tayo kasi baka tayo ay alam mo na mga taong So susunod lang po tayo sa batas. Muna kung ano po yung sabihin ng batas, doon lang po tayo para po tayo. Wala tayong puging problema. Yan sa mo sa baba. Yan sa mo sa baba. Sabi mo na lang. May pala nag-log delay yan. Mga 1 minute. Yun. Yan guys, may ipipin po akong link. Yan po yung bahay ni DJ TV Official. Pasupport na lang po. Magandang tanghali po sa ating viewers. At kami po ay humingi po sa inyo ng suporta para po itong mga katulad po namin na small YouTuber ay ma-reach po yung aming goal dito sa aming mga channel. Yan, si DJ TV, nakapin po yung kanyang bahay. Yan, sana tayo. Yan, si Ear 2, Padi-Padi. Hello daw, ito ang dami mong pera. Ano bibili mo niyan? Ano bibili mo? Bilangin natin. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. Ang dami mo ng pambiling Pambili. Bigyan mo si Django. Bigyan din kita mamaya Django. Mamaya bigyan kita ha. Tawan takatsan. Atsan. Dami mong pera. Bili ka na ng stick o. Gusto mo stick o? Stick o? Bili ka stick o. Dito ka. Bibili tayo ng stick o. Bigat mo. Yan si Katay. Piso? Ito, kutsilyo. Piso daw. Ito. Ano na, Totoo na kang piso. Yan, shout out po sa ating nagpagamit ng kanilang lugar ngayon, ang Airlord Food Park, located at Tigaon, Camarines Sur. Nandito guys ang masasarap na pagkain. Kung kayo ay magagawi dito sa Tigaon, Camarines Sur, pasyalan ang Airlord Food Park. Yan, katapat lang po ito ng dito sa may bus stop sa Tigaon. Bus stop kung galing ka sa Naga, bus stop ng Tigaon, Camarines Sur, makikita nyo ang Airlord Food Park. Salamat po, Mama Irina Saba. Juby Bello. Hello, Padi-Padi. Lambanog. Yan, yung mga term kasi ni Padi-Padi guys, lagi niyang narinig doon sa mga tambay kasi mahilig sila pumunta sa kapitbahay. Pero kinausap namin yung kanilang mga kapitbahay guys. Sinisigurado namin sa inyo na si Padi-Padi hindi po siya nagtitake ng alcohol. So ganyan lang po siya, pero lahat po ng kapitbahay nila, mga lolo nila, mga tita, concern naman po sa mga bata. Maasahan nyo po na si Padi-Padi at yung mga kapatid niya, hindi po sila umiinom ng alak. Yung po ay expression niya lang. So nais nga po namin yun i-correct kasi masama din po yun na masanay siyang ganon. So i-correct po namin siya na siguro sa pag naabot ng kanyang isip, malaman niyang masama yun. So sa ngayon po, meron naman pong gumagabay. Nandito po kami at gumagabay. At hinano namin siya. Paunti-unti, kinokorek namin yung mga mali niyang ekspresyon.
So mahilig nga din siya minsan magmura. So sana mabago natin yan guys. So ayan. Sabi ni Miss Oragon, hindi talaga inaalis Junel pa yung name sa bag mo. Oo nga po, Ma'am Karen, yung bag niya hanggang ngayon guys. Junel, halika Junel. Pakita mo yung bag mo dito sa ano lang. Pakita mo lang yung bag mo, halika. Halika, pakita mo lang yung bag mo. Bibigyan kitang lapis. So, tuwang-tuwa si Junel guys. Talagang gustong-gusto niya yung bag na yon. So, pag nagkapira talaga akong marami-rami, pag nagkaroon ako ng budget, kasi ngayon talaga guys, medyo ang budget ko ay hindi ganun kalaki. So, kakabili ko lang ng gatas ng anak ko. At yan, alam naman natin, meron tayong mga kanya-kanyang pamilya. So, hanggang pampay-snack talaga lang yung kaya ko kinapadi-padi. Pampansit, ganun lang. So, ngayon, pag nagkapera talaga ako, sikapin kong mabilan to ng tigi-isang bag. At least tigi-isang bag, tigi-isang lapis, tigi-isang pencil case, ganun. Tapos kahit i-print ko na lang sila ulit ng mga learning materials. Hindi pa naman ubos yung print ko guys, andun pa sa kanila, iniiwan ko lang doon. Hindi ko naman lahat iniiwan kasi pinaglalaroan lang minsan. So, kanina, gumamit ako ng mga flashcard. Yan, abangan nyo guys. Yung naging naming nakakatuwang tutor sa kanila kanina. Gumamit ako ng flashcard. Yan, bumili ako sa nung punta ko sa Naga, bumili ako ng flashcard, 3 flashcard para sa mga bata. So, yan guys. So, sana po maintindihan niyo yung kalagayan namin. Kaya po, ganoon na lang po yung aming panawagan. Kaya kinakapalan na lang namin yung aming mga face. At nagsusulisit talaga kami sa inyo, sa mga nakilala namin. At yun, sana may magsuporta sa mga bata. Lalong ang priority namin ngayon guys, ang priority ko yung kanilang tutorial, yung kanilang mga learning equipment, mga learning material. Si Oragon Honey naman po, ang pinufokusan niya ay yung sa pagpapabahay ng mga bata. So sana po masuportahan natin talaga na maging bato, hollow blocks, buhos yung mga haligi ng bahay ng mga bata. Kasi po darating ang panahon, hindi natin alam ang panahon kung babagyo ng malakas, safe at hindi masasayang yung mga naipundar natin sa mga bata, lalo na yung mga appliances na binigay ng mga sponsor. So yun po, lalo na ngayon sila lang doon pag bumagyo, maigi kung maagapan nilang maisilong, maisipan man lang nilang i-plastic yung mga gamit nila kung malakas yung bagyo. So yan, pero hindi namin sila pababayaan guys. Pag may bagyo, antabayanan namin sila. So sana guys, mapabato talaga ni Oragon Honey. Yun yung talagang pinapanalangin namin na sana may sakatuparan ni Oragon Honey na maging bato ang bahay ng mga bata, maging hollow blocks, buhos. So hello Padi-Padi, ang kulit mo. Yan, sabi ni Maria Mary Sapalo. Emilia Fajardo. Shoutout po sa among pamilya sa Pangasinan, Sir JR. Watching Darham, Saudi Arabia. Ingat po kayo lahat. God bless. Hello po dyan sa Saudi Arabia. Ma'am Emilia Fajardo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sana po ay ligtas kayo at ang inyong pamilya ay okay naman po. Yan. Hello Ate Karen. Yung isa mahilig na bag, yun ang naka-orange na short. Orange short niya. Orange po yung shirt. Orange po yung t-shirt ni Junel. Yan po si Junel po yun. Ayan si Junel. Hello ka Junel. Junel. Yan po si Junel oh. Naka-orange na t-shirt si Junel. So doon mo makikita guys, si Junel may interest talaga siya sa pag-aaral kasi yun nga yung bag niya, hindi niya inalis sa katawan niya. Buti na lang, kala ko talaga masisira. So almost mag-isang linggo na, buo pa yung bag. Yung mga papel na lang ang nawala siguro, nagkapunit-punit na. Tapos yung lapis nawala, yung 2 lapis na iniwan ko. Tapos 10 color, mga crayons na ubos. So ayan guys.
Si Ma'am Bertie, kabaluna, kumusta? Sa Ana Galito, sa Mariam Sena. Okay, natin tayo. Inom muna tayo ng tubig. Bili sa Matrona. So yan. Kung nakita si Mami Stephanie ba? Mega loud. Shout out Team Uragon Honey. Kunwari lambanog, sabi ni Joby Bello. Opo. So medyo ano talaga siya. Yun yung lagi niyang expression. Sabi ko nga po kanina, kinokorek naman po namin yan. Kinakausap namin yung kanilang mga katabi doon, ng mga tito-tita nila, mga lolo doon na sariling tao nila. At sinisiguro po namin sa inyo, si Padi-Padi ay hindi nagtitake ng anumang alcohol beverages. Yun lamang po ay mga nagagaya niya sa mga tambay. So yan, pinagsasabihan naman po namin. Hi Jer Habi, ang sayang panoorin ng magkapatid at nakakabanding naman sila sa labas watching from Macau. Hello po sa mga OFW natin sa Macau. Sabihan po ni Ma'am Teresa Madrona. Hello po Ma'am Teresa. Sana po ay okay kayo dyan sa ibang bansa. God bless po sa inyong pamilya. Sabi ni Ate Karen, nagtatagay na si Padi-Padi, lambanog na tubig. Yan, hello Ate Karen. Busog. Ano ito? Nawara. Busog na sa tubig si Padi. O nga po, sabi ng Lalaine Prieto Official. Talagang grabe. Dami niya kasi nakain chocolate. Siguro 6 na ganito. Yung maliliit na Toblerone. Kaya pinainom namin ng tubig para yan. Para maano siya. Ang tawag dyan. Mahugasan yung lalamunan niya. Yan guys, si Django. Hello Django, mag-hello ka sa kanila. Hello. Yan. Sabi mo salamat po sa sponsor natin. So, pasalamat kayo sa mga sponsor natin dito na nagpadala sa inyo ng tulong. Ano, okay? Yan, busog si Django guys. Busog na busog si Django. So, yan na. Sabi ni Ma'am Angelina Palma, thank you sa pag-assist mo sa mga bata, JR. Hanga ako sa patience mo. Sana di ka magsawa sa pagtuturo sa mga bata para ma-educate sila. Sabi ni Ma'am Angelina Palma. Hello po Ma'am Angelina. Opo, pagpapatuloy po namin yan para po talagang may at least may mabago kahit konti lang. Kahit mga konting pagbabago, sikapin po namin yon. Kahit merong special condition sa kanilang pag-iisip, isikapin po namin. Yung isa ko po gamit nasa live ni Uragon Honey. Yan, salamat po Ma'am Colio sa double support. Double up po, salamat. And thank you kay Uragon Honey. Siya ang ginamit ni Lord